Hello guys! Ito po yung Human Nature Natural Dishwashing Powder. Yan siya. So, ganito po yung steps niya. Step 1, take an empty 500 ml water. Ay, bottle. Step 2, mix all of the 25 grams dishwashing powder into 500 ml of water in the empty bottle and let it soak for 10 to 15 minutes. Step 3, shake well until powder is completely dissolved. For dishwashing liquid is now ready to use. So, yung kailangan daw, yung water is lukewarm. Nilip ko ako ng tubig. Yan, lukewarm water lang daw. Yan. So, ayan na siya. So, ilalagay natin yung powder dito. Eto. So, dalawa po kasi yan. So, yung aking gagawin po is 1 liter na dishwashing liquid. Yan. So, haluin natin siya. Halo. Hayo. Ayan. Papalamigin ko lang siya bago ko siya ilalagay doon sa bote niya. Ayan. 10 minutes na po ang nakakaraan. Ayan na siya. Lasaw na po siya. Wala na po siyang mga ibang part. Sa ano niya, pinakaano yung mga particles. Wala na. Lasaw na. Tapos, ito na siya. Kumuha lang po ako ng funnel. Para doon po natin siya ilalagay. Dahan-dahan lang po ang pagsalin. Dahan-dahan. Human Nature Natural Dishwashing Powder. Bumili ako ng 1.5 liters. Binigyan ako ng free ng Human Nature na 500 ml. Dalawa. Yun nga yung ginawa natin ngayon. So, meron pa akong 1.5 liters na titimplahin sa susunod na kabanata.